Hello, siya ni Leia Claire Ustare, agnaed iti Kabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Inulilang to'y puso, pinanawa magtutuo. Anyan ang nagsakit, anyagitin anagutut. Inururay kabiyag ko, inabayag akan ito. Ngemawan di kan makita nga asubli to'y apat ko. Sinugat mo dahil ko'y puso na agayakin ka nang namnama agururay ken ka. Nauli lang ni ayat at sinangalta gaputi at ayon ito'y tena at dapadin Inulilang to'y puso, pinanawa magtutuo. Anyan ang nasakit, anyagitin anagutut. Inuturay kabiyag ko, inabayag akan ito. Limawan di kan makita nga asubli to'y apat ko. Sinugat mo dahil ko'y puso na agayakin ka nang namnama agururay ken ka. Naulirang ni ayat at sinangalta gaputi at ayon dito'y tena at dapat kanya. Naulirang ni ayat at sinangalta gaputi at ayon dito'y tena at dakadin sa balia kayan ayat anang dapuan mang pasakit kanya. Anang dapuan mang pasakit kanya. Anang dapuan mang pasakit kanya.